Hello guys, kamusta kayong lahat? So na-miss ko kayo and yun nga, hindi tayo nakagawa ng video for the past so many days dahil tayo ay na-busy sa ating personal life and also sa ating mga business na pinaggagawa. No? And today yun, makakagawa pa lamang tayo ng video. And I think itong video na ito para sa mga investor na naghahanap ng mga high growth company. And today, ngayong 2025, meron akong nahanap na sa tingin ko ay pwede nyong reviewin na meron potential na mag-grow in the next coming years. And again, this is not a financial advice. Do your own research, do your own diligence. Syempre na pag-aralan itong mga kumpanyang ito para magkaroon ka ng matibay na konklusyon. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ako nga pala si Renz, nagsishare ng aking investing journey sa pag-invest dito sa ating merkado. At nilalaga ko guys ang aking personal na pera para magkaroon kayo ng inspiration kung paano nga ba tayo mag-invest dito sa ating bansa. Kung hindi mo pa nagagamit itong ating website, puntahan mo lamang itong ating YouTube channel and pinutin mo lamang itong more and click mo lamang itong learn more about investing. So gusto magamit yung data na makikita mo dito sa ating website o sa ating video, pwede ka mag-sign up para magamit mo rin ito. Okay, so naumpisa na natin sa unang stocks na tingin ko ngayong 2025 ay maganda ito paglagakan and also mayroong potential na mag-grow ang kanilang share price as of today. So puntahan ko lamang ang market pulse and also syempre all stocks para ma-research ang kumpanya. So bakit STI ang napili ko today na talaga maganda ang potential para na mag-grow over time? Sa loob ng isang taon na kanilang share price ay umangat na ng 47.73%. So giving this data talagang maganda ang pinapakitang performance as of today na kanilang share price. Konting disclaimer lamang dito. So lagi ko sinasabi sa pag-invest sa market na wag mong ibibigay ng isang bagsakan lamang ang iyong investment kasi alam naman natin na napaka-volatile ng ating market kaya napaka-importante na kapag nagkaroon ng fluctuation no, sa stocks na pinaglagakan mo, napaka-importante na dapat meron ka pa rin panlagay doon sa mga kumpanya kasi dito mo take advantage yung mga stocks na magiging mababa ang presyo. Okay, so katulad ditong sa STI, medyo umangat ka ng share price. Napaka-importante kung bibili ka dito, dapat meron kang tranche para kapag bumaba, again, meron kang pang dagdag sa iyong investment. Okay, now, isa sa mga kagandahan dito sa STI as of today ay continuous itong nagde-develop no, na mga another source of revenues. Kanyang return on equity ay mataas, nasa 19.48% and kanyang return on invested capital ay nasa halos 10%. So dito yung nagsisignify also na maganda ang performance ng company. Again, mas maganda makita natin sa company like here, SCI, sa education stock, na nasa minimum of 9% yung kanilang return on invested capital and return on equity. Para masabi natin na maganda yung mga pinaglalagakan na investment ng kumpanya. Another highlights dito sa company as of today ay maganda ang kanilang year-on-year na revenue. Bakit? Over the past year, no? In comparison to the last year, ang kanilang revenue ay umangat ng 38% from 3.4 billion to 4.7 billion pesos. Hindi lamang yan, kasabay ng pag-angat na kanilang revenue, ang kanilang income din ay sumabay sa pag-angat. Umangat ito ng 82.84%. From 870 million to 1.5 or halos 1.6 billion pesos. So dito ay sinisignify kung gaano kaganda ang kinikita ng company as of today, no? Hindi lamang yon, ang kanilang debt to equity ay very reasonable as of today, nasa 30%, and ang kanilang cash available as of the moment ay nasa 2.3 billion pesos. Samantalang kanilang utang na kinikater, ang kabuuang utang ay nasa 3.29 billion lamang. So dito pinapakita sa atin na maganda ang cash position versus sa kanilang debt position also, no? At hindi lamang yon, isa sa kagandahan din dito sa company ay ang kanilang free cash flow as of today. Mayroon itong halos 2 billion pesos na free cash flow. So alam naman natin na napakahalaga ng free cash flow para sa mga dividend stocks na nagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Di lamang yon, sa pamagitan ng free cash flow, pwede sila magbayad ng kanilang mga utang, mag-expand sa business, and so on and so forth. So kaya napaka-importante ng free cash flow kapag tinitignan natin ito, no? Kung bakit ko pinili ang SCI now sa continuous sa pag-expand na company,
Katulad nga sinabi natin, continuous na umaangat ang populations dito sa ating bansa. Kasabay na rin ang pag-angat nito ang education stocks. Ang education company, ang education sector ay talagang magbe-benefits at magbe-benefits. Bakit? Kasi every year, nagkakaroon ng panibagong enrollees, another revenue sources para sa mga education company like STI. Ito isang magandang opportunity para sa mga naghahabol ng steady source of income sa stocks dito sa ating bansa. Again, ulitin ko, you have to remember na dapat bumili ka by tranche lagi sa company. So, for example lamang natin. For example, bumili ka dito, okay? And then, bumagsak dito, for example, pwede kang bumili, no? And bumagsak ulit dito, pwede kang bumili, bumagsak ulit dito, pwede kang bumili. So, sa pamamagitan ng ganitong strategy, no, lumalaki ang iyong investment and also bumababa ang iyong average price. Sa pamamagitan nito, over time, kapag maganda ang or nasa high quality business yung pinaglalagakan mo na stock, definitely in the long run tataas at tataas ang kumpanyang yan. Okay? Kaya napaka-importante na ganito ang gagawin natin sa pag-invest, especially sa mga tumataas na stocks. Now, the best example today, no, na I think pwede ko ibahagi sa inyo ay yung investment natin sa Converge. So, nang patuloy na bumabagsak ang kanilang share price, patuloy din akong bumibili, and ayun, nag-materialize yung ating investment dito as of today. And I think isa ito sa mga natin journal din today na pwede nyong balikan kung paano natin ginawa yung strategy dito sa Converge. Okay? So, ang kaganahan dito sa company, over the past 4 years alone, sa kanilang revenue segment na pinagkukunan, no? Over the past 4 years alone, sobrang laki ng tinaas na kanilang revenue, guys, no? If you are going to focus over nung 2021, ang kanilang revenue sa education services ay nasa 2 billion pesos lamang. Ngayong 2024, sa kanilang latest filing, ito ay nasa 4.7 billion pesos na. Imagine, more than double yung tinaas na kanilang revenue. So ito yung nagsisignify na napakaganda ng business ng kumpanya. And also in terms of intrinsic value versus sa price ng company, makikita natin na laging mataas ang intrinsic value compare sa price. Ibig sabihin talagang undervalue ang company. Simula ng ternak natin ito nung March until today, no? Talagang maganda ang performance nito. And in terms of competitors, kamusta ang company sa competitors? Talagang maganda ang pinapakitang performance. In terms of rating natin dito, halos magkadikit, no? Yung tatlo, STI, FEU, CEU. Pero ang maganda ang nakikita natin dito, no? Mayroon market cap ang STI na nasa 12.8 billion and FEU ay nasa 19 billion. Ang revenue, no? Ang revenue ng STI ay nasa 5.3 billion, ang revenue ng FEU ay nasa 5.6 billion. Imagine, kahit maliit ang market cap ng STI, pero lumalaban sila sa revenue na nakukuha ng kumpanya. And also in terms of income, kung gaano ka-profitable ang company, makikita mo dito na talagang halos level lamang ang STI versus sa FEU. Now, kung gaano naman sustainable ang kanilang dividendo, today, nagbibigay nga sila ng dividend yield na nasa 3.46%, which is itong 3.46% na dividend yield ay mataas na rin yan, no? Para sa mga income investor. Na kung gaano ito ka-stable, if pupuntahan natin ang free cash flow versus sa dividend paid na binibigay nila, so simula nung 2019 until today, talagang maganda. Malaki ang separation ng dividend paid or ng free cash flow versus sa kanilang dividend paid. Ito yung nagsisignify na pwede pa sila mag-improve or pwede pa nilang itaas in the future ang kanilang dividendo kung tutuusin sa kanyang shareholders. Okay? Now, kung gaano ka-undervalued itong company, no, nagbe-vary ito sa mga individual investors, no, kagaya ko, ang aking fair value as of today dito ay nasa 1.87 pesos. So given sa kanyang current share price, meron akong upside potential pa rin nasa 43.67% given na tumas na kanilang share price. Now, kapag tinas mo kasi yung margin of safety, gawin mo itong 40 to 50%, so bababa din itong buy below price. So if it's up to you guys, no, kung ano yung buy below price ko nyo, no, na mako-compute. Para sa akin kasi guys, ito ay sarili kong computation, sarili kong formula
itong ginamit ko dito para mahanap ang fair value ng bawat kumpanya dito sa ating market. No? In terms of historical data ng company, meron siyang target price na nasa 1.2 and 3.9 pesos per share. So mataas na itong 3.9. Okay, so dito 1.2 or 1.8. So dito yung nagre-range ang kanyang fair value as of today. Ang susunod na kumpanya na sa tingin ko ay maganda ang ilalago pa rin na kanilang performance as of today ay ang The Keepers Holdings Inc. No, sa mga mahilig uminom dyan, I think kilala nyo na ang produkto ng kumpanya. So sa mga mahilig uminom ng Alfonso, so sila lang naman nagpo-produce nito dito sa ating bansa. And also, meron silang rights din sa Johnny Walker and iba pang mga sikat na brand sa ibang bansa. So sila yung mayroong rights na magbenta dito sa ating bansa. Napakaganda din kasi ng business model ng Keepers as of today. Bakit? Kasi bawat Pure Gold stores nationwide, merong mga produkto na nakaseparate para doon sa mga brand ng Keepers. No? So dito, makikita natin na kung gaano kalawak yung presence ng Pure Gold, talaga makukuha din ito ng Keepers. Ang kanilang produkto kasi ayun ko tinatangkilik, no? Yung Alfonso talagang ang daming mas pinipili ang Alfonso kaysa sa ibang brand na meron dito sa atin today. No? Now, in terms of financials, napakaganda kasi ng financials din ng kumpanya. Meron tong 10-star rating sa ating portfolio today. Okay? Now, as of today, meron tong return on equity na nasa 21%, return on invested capital ay nasa 14.56%. So again, signify na nasa maganda ang mga pinaglalagakan na investment ng company ito. Now, again, ulitin natin, pagdating naman sa alcoholic beverage, it is okay na yung 10% pataas na ROE and return on invested capital para masabi na natin na nasa high quality yung kanilang mga investment. Now, in terms of their free cash flow, today ito ay nasa 4.6 billion na free cash flow. Very, very excellent ang kanilang free cash flow as of today. And nakagandaan dito, no, sobrang baba lamang ng kanilang capital expenditure. Nasa 12.8 million pesos lamang. Wala kanilang operating cash flow ay nasa 4.6 billion. So, hindi gaanong makahain sa capex ang company ito. Ito yung isang kagandahan at advantage ng kumpanya. Maliban doon, ay sobrang ganda din ng kanilang separation pagdating sa kanilang cash versus sa kanilang utang. Ang kanilang cash today ay nasa 4.9 billion and ang kanilang utang lamang ay nasa 310 million pesos. And also, no, another highlights dito sa company, sa loob ng isang taon na kanilang share price umangat ng 89%. So ito yung nagsisignify din dahil sa pagganda na kanilang performance, talagang umaakyat din ang kanilang share price. Again, ulitin natin sa mga stock, no? Kapag maganda ang performance ng fundamentals na company, magandang revenue, income, na laging lumalago, talagang susunod at susunod na kanilang share price. Kasi ang pagbabasihan pa rin ng mga investor bandang huli ay yung performance or financials na company. Yes, although magkakaroon ng fluctuation, bababa ang performance, bababa ang share price, na taas baba yan, kasi normal yan sa market. Pero at the end of the day, susundan at susundan pa rin iyan ang kanilang performance. Okay, kaya mapakaganda na tignan natin lagi ang financials ng bawat kumpanya. Kung ikaw naman ay isang income investor, I think maganda rin paglagakan nitong company. Maliban sa maganda kanyang performance in terms of free cash flow, ay nagbibigay sila talaga ng magandang dividendo. So, itong 8.7% na yield, I think if I'm going to double check, no, medyo mataas ito. Today, ang yield talaga nito ay ang updated ay nasa 4.3%. So, hindi pa masyadong nag-update yung yield doon sa taas. So, baka mamaya pang hapon ang update nito. So, today, ito ay nasa 4.3% na dividend yield as of the moment. Okay. Now, kung gaano kayo stable ang pagbibigay ng dividendo para sa akin, yes, very, very stable. Yung 2024 nila na separation from free cash flow to dividend paid, maganda. So, 4.6 billion free cash flow, yung naibigay lamang ay nasa halos 2.8 o halos 3 billion na
dividend paid. So yung room for improvement sa company na andun pa rin, and very excellent pa rin yun, no? And again, ulitin natin, maganda ang performance ng company. If you are going to focus kanilang income, continuous na tumataas, ang kanilang revenue, continuous din na tumataas. So again, ulitin natin, ang kanilang share price, susunod at susunod na lamang yan. Now, kung gaano ka-undervalue nitong company, in terms of our fair value today, meron itong 3.66 pesos per share na fair value or target sa company. Para sa akin, sa kanya current share price pa rin today, mayroon itong 31.19% na upside potential pa rin sa kumpanya. Para sa akin, okay, it is a good thing na ganito, yung makukuha natin na reward pa rin sa company, no? Kung tutubo pa rin ito. Now, yun nga, quick note lang natin or quick information or quick note lang natin sa company. Katulad ng sinabi din natin kanina sa keepers, dahil nga medyo tumaas ang kanyang share price, you have to remember na bibili ka lagi na dapat by tranche, no? Kung meron kang 100,000 pesos na investment capital lamang sa keeper o sa isang kumpanya, hatiin mo yan sa 4, di ba? Para, or 4 or 5, para in case na bumagsak, meron kang pangdagdag ng pandagdag sa mga investment mo. So yung susunod na company na sa tingin ko ay magpo-prosper or tataas pa rin ang kanilang share price as of today ay ang SSI. Okay? So sa mga hindi nakakaalam, ang SSI ay ito yung mga makikita natin ng mga mamahaling or luxury brand dito sa ating bansa na katulad ng Zara, Gucci, Hermes, and talagang mga luxury brand. Sila yung may hawak niyan or may rights na magbenta dito sa ating bansa. So, again, pagdating dito, kapag ang ating market or ang ating ekonomiya ay talagang mataas, so maraming nagsisirculate na mga pera, so the chances are maraming pangbili, yung mga luxury brand na bag or luxury items talagang binibili ng mga tao, mga consumers. Kaya nagbe-benefits ang mga stocks na kagaya nitong SSI Group, Now, dahil nga para sa akin, ako ay talagang sobrang bullish sa future ng ating market, Talagang continuous pa rin tataas ito, hindi man ngayon, hindi man today, hindi man bukas, but I know in the next coming years ay talagang tataas pa rin ang ating market. And magbe-benefits pa rin ang mga stocks na kagaya nito. Now, as of today, sa loob ng isang taon, ang share price ay bagsak ng halos 30%. Okay, so ito is magandang indication para tignan nyo rin kung naayon ba sa yung investing philosophy ang stock na ito. And as of today, mayroon itong market cap na nasa 9.9 o halos 10 billion pesos na market cap. Isa sa kagandahan dito sa company, meron itong 9-star rating as of today sa ating research tool. And also maganda kanilang return on equity and return on invested capital na halos more than 10%. Again, ulitin natin, para masabi natin na maganda ang mga pinaglalagakan na investment ng kumpanya, maganda ay nasa 9% pataas ang kanilang return on equity or return on invested capital. And I think isa sa kagandahan dito sa SSI, yung kanilang year-on-year na revenue ay umangat ng 16% din, from 23% to 27 billion, from 23.7 billion to 27.6 billion pesos. And ang kanilang income ay also nag-improve ng 33% from 1.9 billion to 2.5 billion pesos. So maganda ang pinapakita ng performance na kanilang segment today ng mga pinagkukunan ng revenue. At if you are going to focus, yung pinagkukunan talaga ng kinikita ng kumpanya or pinagkukunan talaga ng revenue nito, kung paano sila kumikita, nanggagaling ito sa store operations nila talaga. So nung 2020, given na yan na mayroong pandemic, 12.28 billion lamang kanilang kinita, yung kanilang revenue na nakuha. Noong 2021, ito ay nasa 15.5 billion, 2023 nasa 23.8 billion. So over the past 4 years alone, talagang sobra, halos dumoble ang kanilang revenue na. Nasa 30 billion pesos na ito. So dito nagsisignify na nasa high quality yung mga segment na pinagkukunan nito ng revenue as of today.
So simula ng April 13, talagang sobrang umarangkada na kanilang intrinsic value as of today, no? Ayan. So continuous na umaangat. So mas malaki na kanilang intrinsic value in comparison sa kanilang share price as of the moment. So kung anong ibig sabihin yan, nandyan, basahin nyo na lang. Now, in terms of their competitors, kamusta ba ang company? No, kung titignan natin dito, ang pinaka mahigpit na kalaban nito, no, is if you are going to focus Miss Jade sana, pero wala nasa 5-star ratings lamang ito. Pinakamahigpit na kalaban niya ay Wilcon as of today, no? Gagana dito sa company, yes, although yung kanilang 1-year change ay nasa halos bagsak ng 30% dahil nga ito sa sobrang pagtaas ng kanilang share price ng nakaraan, and kaya ngayon bumababa na ito, no? And I think ito isang magandang opportunity na para sa mga investor na pwedeng pumasok tayo dito sa company. Now, again, ulitin ko, this is not financial advice. Do your own research sa company, okay? And nakaganda dito, no, ay in comparison to this, mayroon itong 5-year growth estimate na nasa 6.15%, no? Maganda pa rin ang pinapakita ng performance ng SSI as of today. Okay, so now, in terms of dividend ng company, meron itong 5% na dividend yield. So, para sa mga income investor, nagbibigay naman siya ng dividend sa kanyang shareholders as of today. And also, continues na umaangat ang kanilang dividendo na ibinibigay sa kanyang shareholders. So, in 2024, asahan natin na kaya pa niyang mag-increase ng kanilang share price given na maliit lamang, no, yung naibibigay nilang portion ng dividendo sa kanilang mga shareholders in comparison sa kanilang free cash flow. Now, kung gaano ka-undervalued ang company until today, no, para sa akin ito ay nasa halos 50% pa rin na discount ang company. Ito ay today ay mayroong 4.50 na intrinsic value or target price sa company, and given na mayroon tayong margin of safety na 30%, makakuha tayo ng buy below price na nasa 3.16 pesos per share. So dito sa information nito ay undervalued pa rin ang kumpanyang ito. Kasi yung last stock na nahanap ko na sa tingin ko ay undervalued and maganda ang performance ngayong 2025 ay ang Philippine 7 Corporation, ang 7-Eleven. Kung bakit ko sinasabi na maganda ang company, no? And I think this is magandang opportunity na rin na tignan nyo rin kasi bumagsak na kanyang share price, no? Ayan, from the high of 80 to 75, bumagsak na ito. And as of the moment, over the past 1 year, ang kanyang share price ay umangat ng 25%, no? Now, kung bakit ko sinama itong 7-Eleven, kung titignan kasi natin sa mga busy na kanto, maraming 7-Eleven, I think isa pa rin sa mga nangungunang company ang 7-Eleven pagdating sa number of stores sa ating bansa, giving sa napakalawak na store nila, malaki ang kanilang market presence, no? Okay, so maliban doon, talagang ito yung go-to destination ng mga nagtatrabaho, mga estudyante. 7-Eleven pa rin talaga yung nangungunang brand dito sa ating bansa pagdating sa convenience store. Okay, now, isa sa kagandahan dito sa company, yes, although na medyo bumagsak ang kanilang share price, no, normal lamang yan kasi yung fluctuation sa ating market. So, ito is a magandang opportunity na tignan mo kung kaya mo. So, tignan mo kung ito na yung magandang time na mag-invest sa company. Again, ulitin natin, mag-invest ka dito by tranche din also. Okay? Now, ang kanilang return on invested capital and return on equity ay more than 10%. It is amazing na ganito yung nakikita natin. And ang kanilang free cash flow, no, ay nasa 9.3 billion pesos. So, malaki ang kanilang free cash flow. And ang kagandaan dito sa company, no, given na nag-expand nga sila, mayroon silang cash available pa rin na nasa 11 billion, and kanilang utang lamang na kinikita today nasa 12.3 billion. So halos kayang punan na kanilang cash lamang yung kanilang utang na kinikita kung tutusin. Okay? Now, in terms of market cap ng company, ito ay nasa 82.98 billion na market cap today. Isa sa mga kagandahan, na isa sa mga advantage na company ay improving talaga kanyang year-on-year na revenue. Over the past so kanilang revenue ay umangat ng 14% from 70 billion to 80 billion pesos. And yung kanilang income also ay nag-angat
or umangat ng 9.4% from 3.4 billion to 3.8 billion pesos. Okay? So, ito nagsisignify pa rin na talaga maganda ang pinapakitang performance ng kumpanya. And if you're going to focus, no, simula noong 2021, ang kanilang revenue lamang noon ay nasa 45 billion, samantalang ngayon, over the past 4 years, ito ay nasa 90.11 billion pesos na. So halos nagdoble ang kanilang revenue over the past 4 years alone lamang. So majority na kanilang pinagkukunan ng revenue nagagaling sa store operations. So simula na yung talak natin ito noong March until today, talaga maganda ang performance or separation na kanilang intrinsic value sa kanyang price as of today. Given this information, undervalued pa rin ang company ito. Now, in terms of their competitors, no, ang 7-Eleven ay maganda ang pinapakitang performance compare sa kanilang mga karatig na competitors. So, isa sa mga I think rival ng company ay ang Pure Gold, RRHI, no? Sila yan, titignan mo. And makikita din natin dito na maganda rin yung ini-improve ng RRHI today kasi continuous na nag-expand yung kanilang O-Save na panglaban din nila sa mahigpit na magiging kalaban or magiging rival soon ng mga convenience store, yung Dali, no? Kaya very very fast paced yung pag-expand ng O-Save para makahabol and makakuha din ng market share, no? And ito yung napaka-brutal din pagdating sa convenience store talaga dito sa ating bansa, kaya napaka-importante na fast-paced yung labanan dito, okay? Now, kaganda dito sa company, no, talagang sobrang consistent na talagang continuous na umaangat ang kanilang revenue over the past 20 years. Imagine over the past 20 years, talagang sobrang ganda ng performance ng 7-Eleven. Kanilang income, ganun din ang pinapakitang performance. Sobrang ganda. So, napakituon lang sila ng pandemic, syempre. Kaganda din dito talagang growing ang kanilang free cash flow. Kung titignan mo, grabe. From 3 to 9 billion pesos, talagang umaangat ang kanilang free cash flow. Ito nagsisignify kung gaano kaganda kanilang financials operations as of today. Itong company ay nagkaroon ng stock splits, no? Type na dividend last August 15, 2024. Ngayong 2025, wala pa tayong nakikitang dividend, no? Na kung anong klaseng dividend ang ibibigay niya naman sa kanyang mga shareholders. So, kung titignan natin dito, so nagbibigay sila usually ng dividendo na tatanggap ito ng kanilang mga shareholders August, June, or September. So itong tatlong month na yan, yung pwede nating abangan kung ano yung mga klaseng or anong klaseng dividendo ang ibibigay nila ulit sa kanyang shareholders. So given this data, undervalued pa rin ang 7-Eleven ng 43% as of the moment. Meron itong fair value na nasa 77 pesos per share. And para sa akin, ito isang opportunity, no, para sa mga investor na willing mag-risk sa mga convenience store dito sa ating bansa and retail store, no. And although na ang ating retail sector ay talagang devastated pa rin until today, itong 7-Eleven and mga ibang stocks, talagang sila lang yung umaangat ng kanilang share price, no. So I think ito isang advantage pa rin na may tuturing kasi majority of their sector or majority ng stock sa sector na ito ay bumabagsak. Sila lamang ang umaangat ang kanilang share price. So, ito yung take natin dito sa 7-Eleven. And again, ito lamang yung take natin today sa 4 na kumpanya na sa tingin ko ay magpo-prosper ngayong 2025 given sa data na na-present natin. And kung meron pa akong nakalimutan na data na pwede yung ibahagi dito sa 4 na kumpanya, please comment down below, no? So, this is pse Warrior na lagi nagpapaalala, guys, please invest wisely and see you on the other side.